Sita. Bigyan ng shout, Inday Zara. Thank you, sis.
Okay, lat-lat. Pera. Marquez. Sheila. Sana-sana. Maingay ba? Sana ba? Maingay na ito. Nagkaroon na kaya ako. Okay, stop.
Kaloy, naka-ano pa? Naka-LS ka ba? Hindi ako nakabukas kanina. Nabisi ako, nagbalot ako ng sambusa. May boses na ba ako? Malayo yung mic ko, pero naririnig ko na mayroon. Meron kaya? Sabi ko. Meron ba? Gigalag shoutout. Comment naman kayo. Ito lang na nag-comment. Thank you, Inday Sara.
trabaho. Bigyan love shout out, Rakas Team M. Thank you for coming. How are you?
So, ginagawa niya. Pupunta siya sa Iran. Thank you, Miguel of shout out, Prof. I King of Russia. Thank you for coming. Thumbs up po. Hindi pala po sa'yo.
Mega love shout out, Ma'am Rose. Musta? Musta, Ma'am Rose? Nag-live ka na ba? Nasaharang ka pa? May work ka pa? Di pa tapos harang, haba naman. Dan tamsak, dikit pakasting tapos siya. Okay lang, hindi pa. Ha? Na ano ka ba? Nandyan ka ba sa trabaho mo? Diba alas 10 yung out mo? Lumabas ka na. Sabi ko na, nag-out ka na. Pakasan mo lang si King of Russia kasi yan, nagagala-gala yan, hindi yan nag-stay.
Nasa bahay ka na. Ako nga kaakyat ko lang eh. Natapos ko lang din nagbalot ako ng sambusa. Para sa Ramadan. Kain ka muna. Kumain ka na ba? Oo, sige. Mag-CR ka muna. Bigyan lang shoutout to FW Europe. Thank you for coming. Ay, musta na? Ikaw nga mag-ano sa akin, Ikaw mag-add na lang sa akin, hindi kita makita doon. Gagawa tayo ng GC ha, waray-waray. Mga waray-waray. Ayan si Ma'am Rose, waray din yan. Gawa tayo ng GC para pag mag-live kayo, pag may mga kayo, pag may mga upload, pwede kayong magbaba doon. Tapos LS para matambayan kayo.
Gawa tayo ng GC. Mga waray-waray. Ayan si Ethels. Waray-waray din yan. Isasali natin yan. Waray-waray siya din. Bigyan me lang shout out. Ethels Vlog. Thank you for coming. Good morning. Gawa tayo. Para support tayo. Pag may mag-LS, bantayan natin. Oo, sige. Gawa ako. I-add nyo ako, i-add nyo. Mayroon ka na pala ano eh. Mayroon ka na palang ano, Ma'am Rose sa akin. Ikaw na lang ano, OFW. Oo, lahat waray. Maghanap kayo dyan ng mga waray pa. Sasalihin natin. Ano mo to, i-add mo ako OFW kasi hindi ako maka-add sa iyo eh. Ikaw na lang mag-add sa akin. Ibababa ko yung ano ko. May ano kasi yan, may Facebook page din. Dalawa yan doon. Ethels, andyan ka? Pwedeng ano, ano mo na lang ako, i-add mo na lang ako. Ikaw na lang mag-add sa akin kasi hindi ko kayo mahanap. Ako siguradong mahanap yung ako niyan. Yan ang ano ko. Yung binaba ko. May bayad pala tayo. Tax lang. Huwag na ko yan. Magbayad. So, bayad pala tayo. Meron ka na, Ma'am Rose. Mega lang shout out, Pahan Mia. Thank you for coming. Oo, saka na pag magawa ako. Hindi pa ako gawa ng group. Basta nandito ka na sa ano, mas mabilis na kitang i-add pag gawa na ako. Nandito ka naman sa ano ko eh, Messenger. Add mo na ako. Sige nga. Ayun. Pio Nonoy. Ito ba yun? Ha? Pio Nonoy. Kaya pala hindi kita mahanap. Bakit? Ito talaga, oy. Sabi mo OFW din yung ano mo, FB. Para akong balik sa kakahanap ko. Wala naman. Sige, Ma'am Rose. Kasi add kita pag ano.
Etels, waray ka ba? Oo, waray yan siya. Etel Cabos. FB ko. Hindi nga kita maano eh. Sige nga, i-search ko nga yun. Etels. Ay, Etel. Diba yan? Etel. Cabos. Etel Cabos. Parang dami niya dito eh. Check ko tong isa. Yung Quezon ka ba? Tapos pag may mga premiere kayo, pwede kayong mag-ano doon, magbaba para maanoan kayo. Papuntahan. Etels, bigyan kita banana. O, bigyan mo nga Etels. OFW. Ubus na yung sa akin kung yun sa kanya eh. Akit ka na dito OFW. Kanta ka na, naka-StreamYard na ako ha. Nag-StreamYard ako para sa'yo. Kaya kakanta ka ngayon. Mag-ready ka na dyan.
Kakain pa lang ni Lulu mga banana ko. Kakain pa lang. Details. Mag-ano ka ng isang account. Maggawa ka ng isang account, tapos lagyan mo ng isang video, mga 2 minutes. Tapos i-ano mo sa akin, dalhin mo sa akin, kakargahan ko para yun ang pang support mo sa main mo. Kasi halimbawa, pag dikitan ka ng, titingnan mo muna yung didikit sa'yo, kung main ba or ninja. Pag hindi magkaparehas yung pangalan na gamit niya, didikitan mo rin siya sa ninja mo, huwag yung main mo. Kung main yung gamit niya, main din ang ididikit mo. Para hindi ka ma-overdikit. Kasi maano ka niyan, ma-overdikit ka niyan. Magsasakang probinsya na yan na notebook. Ang alin, hindi, huwag yan kasi mahaba. Huwag niyong gawin ninja yan, mahaba yan. Sabi ko, maggawa ka ng ninja ba? Ninja. Yung pangalawang account na pang support mo lang. Parang ano din, ganun din, yung parang Ethel's Vlog 1. Lagyan mo lang ng 1 or 2. Lagay mo. Bigay lang shoutout, Jen Lastimoso ng Team Kapuso. Thank you for coming. Good morning. Di ba pwede pag mahaba?
Huwag yung ano mahaba kasi nahihirapan yung ano magta-type. Huwag mong ilagay yung ano yung mahaba. Yung kagaya sa iyo noon, yung magsasakang ano, probinsyana. Yan na lang, ganyan na lang. Yung Ethel sa vlog 1, lagyan mo ng 1 lang sa dulo. Ang vlog. Kasi habang lumalaki yung bahay mo, kailangan mo yan ng ano, ng pangalawang account para may pang-support ka. Kasi ma-overtake ka pag ano, yung palaging yan ang ginagamit mo, yung main mo. Kahit ano ninja yung ginagamit nila sa iyo. Tapos yun ang ano mo, i-delete mo. Ma-overtake ka niyan. OFW Europe, akit ka na. Kanta ka na kasi, baka na naman makatulog ka, tapos hindi ka na naman makakanta niyan. Ma'am Rose, akit ka na. Tapos ka na mag-ano, kumain. Sige na, akit na kayong dalawa, kanta kayo. Kasi sayang no, naka-StreamYard ako. Kaya ako nag-StreamYard dahil sa inyo. Pakantahin mo na. Kaya nga pakakantahin ko to. Hindi ko titigilan pag hindi ko magkanta. Mag-StreamYard ako para sa kanya. Oh. Nilagay ko pa talaga siya sa ano, sa title ko na mayroon akong bisita na ano galing Europe. Saan ka pa doon? Yala yala. Sura sura. Nasaan na to? Tapos na nag-ayuda? Kaata kay anong ka-items eh. Paiksiin mo lang ano, Ethels, huwag yung mahaba. Ganyan, yan na yan, yung ganyan na yung Ethels vlog. Yung gagawin mong ninja, lagyan mo ng Ethels vlog 1. Sa dulo ng vlog, lagyan mo ng 1 or 2. Depende sa'yo kung anong gusto mong number. Si ano, si Ethels. Si Ethels. Natulog pa kasi yung ano iba. Yung ano. Ano, Pinas.
Mika love shout out, Nerdy Boy TV. Thank you for coming. Good morning. Kumusta, Nerdy Boy? Naka 500 ka na, Nerdy Boy? Hindi naman naglalaga si Lolo ng ngayon, yung marami. Depende siguro kung nangingisda ka ng marami. Kung konti lang yung pinangingisda mo, konti lang yung lagas. Pag naman, pag talagang marami talaga yung inuman Lolo. Nagbakat ka sa akin, Ethel, para madali. Nagbakat. Ethel, magbakas ka kay OFW Euro. Hindi ka ng isda. Bakit hindi ka ng isda? Tapos ka na Ethel, ay OFW mag-ayuda. Ayan, binaba ko yung hagdan. Ready ka na ba? Akyat na, baka matulog ka na. Meron mga kanta. Kantahan mo na kami dito. Anong bakat? Bakas. Nagdikit ba sa iyo? Nagdikit pa sa'yo si Baka hindi pa naman napunta sa'yo. Mamaya, hindi baka nabibisi pa siya. Nerdy boy? Ikaw, akyat ka dito kantahan. Nandyan hagdan, Ginaba ko na.
Isa din to eh, tulog na daw kapitbahay. Talaga? Tulog na talaga? Si Kaloy nga, nag-LS pa eh. Di ba naka-LS si Kaloy? Kanta na, yalla, yalla. Makiat. Ito si ano, FW, yung dami nitong ano, daming ano ba, yung kalibay ba? Oo nga, naka-silent na si Kaloy ata eh. Dito nagpunta siya kanina. Siya yung pinakaunang nag-anong kulay. Yung media niya, yung ginamit niya. Mamro, sakit ka nga. Ayan yung StreamYard, binaba ko. Nagre-ready pa yun si ano, si OFW. Nagre-ready pa siya ng ano ba. Nerdy boy, pakinggan mo nga tong ano ko, kung gumana siya. Ayan, may naririnig kayong music. May naririnig kang music, ano, Nerdy boy? Ma'am Rosdan watching po from Edel's vlog. Ethel si ano, FW Europe. Inanuhan mo na siya, dinikitan mo siya. Magbakas ka daw sa kanya. Wala siyang makitang bakas mo. Wala music. Saway talaga tong phone na to eh. Ayaw gumana. Ayaw gumana yung music ko dito ba sa ano. Dito na lang sa ano. Si OFW Europe, ano, balikan mo siya, ano, yung magbakas ka daw sa kanya, wala siyang makitang bakas. Ano, tutulog na si ma'am, ano, please. Si ano, Ma'am Rose, hindi ikaw, si Ethels. Si Ethels yung sinasabihan ko na magbakas siya doon kay ano.
Kasi nagtrabaho sa hospital. Okay. Huwag na kasi baka magalit. Pag mag-ingay ka dyan. Kala ko babae pa. Babae ka. Nasa ibang bahay po kasi kaya hindi mo pa nakikita bakas. Saan ka nagpunta? Baka nawala ka sa kanya. May pumasok na Ethel. Ayun, may pumasok na daw Ethel. Umakyat ka na dito, oy, Paul. Takala. Yan ba yung apelyido mo, Takala? Layo naman ang pangalan mo. Bakit OFW Europe? Dapat, kasi marami kayong OFW Europe eh. Mayroon akong isa, yung una, yung dinikitan ko, hindi pala ikaw yun. Ako, sabi ko, ano ba yan? Akala ko siya. Yung 40 na yung bahay. Kamukha mo kasi siya eh. Pikit naman mata ko. Ay, grabe. Grabe naman si Ma'am Rose, pikit na naman yung mata. So, kung na-pulit yung hawakan eh. So, asa ka na saan ka na? Agyat ka na kasi Ma'am Rose matutulog na, di ba? Sa kanta ko sa dulo ng parang when salita, yan ako. Yun. Hindi ba naman pinansin yun, oy? Or, ikaw po pala Europe. Kala ko kung sino pumasok. At kung saan pumasok, naguluhan ako. Ano ba talaga yun, Angels?
Wala pa pumapasok po. Anong wala pa pumapasok? Anong wala pumapasok? Walang pumapasok na ano, saging sa'yo? Kabantay si Lolo. Beatles. Walang pang pumapasok. Wala pumapasok. Asan ka na? Ano, akit ka na? Maganda ka na dito. Yalla, yalla. Asan ka na? Kailangan ko yung ano. Wala. Ano? Tatlo itil. Tatlo daw itil. Ilagay niya. Sabi mo 10. Kaya hindi pa pumapasok. 3 pa lang eh. Hindi pa yan papasok pag 3 pa lang. Hindi pa niya yan makikita. Ilan ka ba kanina, Ma'am Ethel? Ngayon, 326 ka na. Kasi baba natin na Mika love shout out, Lavender. Thank you for coming. Mika love shout out, King of Russia.
Nandyan si Lolo nagbabantay. Good morning, Lavender. Mahirap pumasok kay Ethel. Bakit mahirap? grabe ka ano. Bakit mahirap? Nakabantay yata si Lolo. Ayan si Ma'am Rose daw nakaidlip na. Naidlip na si Ma'am Rose. Antok na talaga. Sa'yo, MJ, saglit lang. Ano saglit lang? Hagdan. Binaba ko na yung hagdan. Asa na yung hagdan? Saglit lang. Baba natin yung hagdan. Ayan. Sige, ano sis, ano. Ay, nandito ka na pala. Ano ba yan? Matutulog na ako. Miguel love shoutout. Aray ko, saglit. Kaya nandiyan na? Oh, hello. Magsalita ka. Baka hindi ka marinig. Ayan. Hello. Ayan, naririnig na kita. Naka-off cam ka man. Ay may ano ako. Masama ang pakiramdam ko. Nung linggo, kumain ako sa labas ay inubo ako ng inubo na uminom ng malamig. Ay, kasi umiinom ka kasi ng malamig. Ba't ka umiinom ng malamig? Kung ka uminom ng malamig. Ano to? Parang ang hirap pasukin kay Itil. Laging si Itil Buba ang laging si Itil Buba at saka hinaharang ako, hindi ano. Ay sa'yo, saglit lang. Thank you for coming.
Yan, bigyan shout out, Ernie Calvo. Thank you for coming. Madami pang blanco eh, pang sayo at saka kay Ma'am Rose. Sana si Ma'am Rose pag ano ilalagay ko. Kay Itil nahirapan ako. Tatlo lang na ano ko eh. Parang hinaharang. Gumawa ka ng grupo para ano. Oo. Ano dito eh, gabi na ka din, hindi na pwede na ano, magtugtog. Gusto ko may ano, may speaker man kahit kakaunti. Huwag mo lang masyadong palakasan. Ang iba-iba pa naman kami dito, bawat lahi. Ang mga lahi dito, alam mo, iba-iba. Mayroon yung Republican, yung may Ukraine dito, may Russia, may kay Bin Laden. Mahirap gabi. Linggo, wala ka bang ano, linggo? Linggo yun, maganda. Ano? Pag linggo. Linggo? Wala. Araw, wala kang bakante. Ay, minsan, nagla-live ako. Ayun, mga ganyan. Pag ganito, gabi. Naharangan Itil ni Lolo. Pagtulog na si sa kanya. Itil, pagtulog na si Lolo, bibigyan kita, huwag kang mag-alala. Ay, Miguel of shoutout co-host from Lavender. Bakat ka lang sa akin, Lavender, at babalikan kita. Miguel of shoutout Ati Waray Vlog to TV. Thank you for coming. Good morning po. Ati Waray. Ay, Waray ka rin? Tagadiin ka po. Baka sinsini din ito eh. May kapit po kayo. Ati Waray Vlog TV. Ayan, mga waray din po kami dito. Testing nga kung marinig dyan. Sige na. Ayan, dahil sa nakapin from Jeric Mix Vlog. Natutulog na ata si Ma'am Rose. Natutulog na yun si Ma'am Rose.
Ethels, baba ka ng bahay, Ethels. Baba ka ng bahay. Ipin kita. Nasa lang yung ano mo. Ha? Eh ako. Dinig mo ba ako? Oo. Ha? Tingnan. Ayan, pamahal daw kay Ate Umuwaray Vlog TV. Baka hindi pa kayo dikit sa kanya. Ate Waray, magbakas ka lang sa akin ha. Doon kita babalikan sa bakas mo. Hindi pa tayo dikit ata eh. Naririnig naman kita. Sige na, mag-ano ka na dyan. Teka, kung madinig mo. Con fiore da pizza? E se ti dico zeffer? Teka. Dinig mo ba? Dinig mo? Oo. Para sa'yo. Oras siguro'y natutulog ka. Nais ko sa ay tawagan ka at itanong sa'yo. Ganun ba ako ng isipan mo? Sana pati narinig ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilot na lito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang taon sa tumbas na umis kita. Miss kita. Di ba dapat ako na at wala nang iba pa? Nagbago ang lahat, piling mo ba'y unawain na pagbigyan ka? Ito lang mahal kita. Bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng aking kwento, dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Isang araw pag di nagkita, isang taon sa tumbas na umis kita. Dinig mo ba? Hindi na ka dinig. Oo.
Nakahiga ko. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento. Maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay iwan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ng iyong damdamin at sana ang iyong piliin at iyong hilingin ay ako, ay ako. Miss kita. Awas na. Nakahiga ka pa niya na ito. Ano? At dito nakahiga ka pa daw. Nakahiga ako eh. Diba ang galing? Nakahiga pa yan. Inulit mo po at Nabitaw ko, naka-dip na naman ako. Ayan, mamuros na naman, oh. Narinig mo ba si ano, kumanta na si ano, si OFW? wala, inantok pala si Mamros. Ikaw talaga ah. Ang dami pa naman dumating sa akin na ano, na sobre dito. Tiningnan ko sa mailbox ko, naku. Ang dami. Puro bayaran. Bayaran. Ano bang mga utang mo dyan? Hindi, mga ano, kuryente, tubig. O bakit Sabi hindi yung ba, buhay dito sa Europe. Napaka ano. hindi ba kayo naka-stay-in? Ha? Hindi ba kayo naka-stay-in? Hindi, dito. May inuupahan ako dito bahay. Isang buong bahay. Ako lang mag-isa. O di siyempre, di sa'yo yan, ano lahat? Lahat niya ako. Ang ano dito ng ano. Ang mahal dito manirahan. Mag-live ako linggo. Ay, mag-live ka linggo. Sige, ano ka na lang, mag-text ka lang mag-live ka. Tawagan mo ako, Ma'am Rose, ha? Pag mag-live ka. Pag Naman yung ano, yung Ramadan, ako, mag-aano na tayo, mga sobrang busy na. Parang baka hindi na ako pa-live. Kasi yung oras ko, pag ganitong oras, nasa ano pa ako niyan, nasa baba. Nasa ano pa ako, kusina niyan. ano ba yun? May meaning, may ano ba yun? May ibig sabihin pag kumain ng yung dateri, yung dates? Di ba yun ang pagkain ninyo dyan pag Ramadan? Ano yun eh? Yung dates? Ano ba ang pagkain nun? May bilang? Yung dates, ay ano yan, yung sa pang ano yan, yung pag ano, pag nagkakape sila, yun ang kinakain nila. Ah, walang ibig sabihin sila nun, yung bibilangin ko nun. Thank you for coming. Binigay mo OFW, linagas ni Lolo. Hindi, yung main ko nandun eh. Hindi yun. Araw-araw yung naglalagas. Sabihin mo kay Itel, eh, nandun ang main ko. Hindi ko pa naman na ano, madami pa yun. Hindi ko muna ano para hindi maano lahat. Hindi, wag mong anuhin kasi ngayon, ano si Lolo, gising na si Lolo ngayon sa ibang bansa. Yung sayo nga, hindi ko inano lahat yun eh. Nag-ano na ngayon si Lolo, nagmumukbang itong oras.
Yung sa akin ngayon, binawasan na naman yung ni Lolo. Pero nagbabawas si Lolo mga 3, 4, 2, 1, ganyan siya nagbabawas sa akin. Kasi hindi naman ako nangingisda eh. Paano naman siya magbabawas ng malaki? Yung nakalimutan ko yung nag-live. Binigyan ako din yata ng 10. Inano rin, tinanggal. Ewan ko kay Ma'am Rose yung binigay ko. Tingnan mo, Ma'am Rose, natanggal ba? Yung sa akin kahapon, hindi natanggal, no? Natanggal yung sa akin. Ha? Ay, ano, parang bumalik. Kanina, kahapon, parang kako bumalik. Ewan ko. Natanggal ng umaga pero bumalik. Bumalik kasi ng isda pa siguro. Hindi, yung nandun lang ako. Kasi ano yun eh, 55 ata yun, 455. Yung ano lang ako Agoy, Maurus. magulo ang bahay ko. Bisa naman tayo sa yan. Asa na si Ethan? Si ano muna natin. Nagbabantay nga si Lolo sa kanya. Ayan, grade 24 na lang na naman si Ethels. Nawasan talaga siya. Andyan lang yung si Lolo nagbabantay sa kanya. Si Waray Vlog TV, andyan ka? Bigyan kita ng sabi, ha? Nakatulog na nga ako. Ilang beses ka, magbas matutulog. Matutulog o magigising. Mambros, huwag mo nang matulog. Kakanta ako. Sige ka. Hindi ko maririnig. Nakakanta ako. Mambros, kakanta ako. Sige. Tulog ka. Ay, Gigising yan si Mambros pag kumanta ako. Mambros, huwag ka munang matulog. Kakanta pa ako saglit lang. Sabi ni Mambros, iloloko mo lang ako. Whitey pa more, Mambros.
Bibigyan kita ulit, ano. Hindi pa ako kasing saging ko sa'yo. Ha? Hindi pa ako kasing saging ko sa'yo, sabi ko. Hmm. Bibigyan kita ulit. Nerdy boy, baba ka nga ng bahay mo dyan. Baka meron pa akong hindi dikit sa'yo. Ano pa itong ano? Lamok ba ito? Wala nga. Ano, Nerdy Boy, bakit, di ba dati, yung ano mo, yung pangalan mo is Boss Nerdy Boy, bakit tinanggal mo yung Boss? Ayaw mo tawagin kang Boss? OFW Europe, bagong dikit sa'yo. Bakas ka lang, Jeric, para mamaya pag ano niya, mabalikan ka niya. Oh, ito na. Nagbakat na. Oh, sabi mo, dana ka mo, dana. Baka kainin din ni Luluhos. Sayang. Jerek mix vlog. Salamat. Kaya. Dana. Jeric, dan na raw sa'yo. Dyan. 148. Si Ate Waray, maliit pa yung bahay niya. Ate Waray Vlog TV. Mega love shout out, Mami Cynthia ring Big Vlogs. Thank you for coming. Daming handa. Kakauwi mo lang? Okay, sige. Kain ka muna. Aray ko. Narin na rin ako. Ma'am tulog ka na naman. Madaming channel yata ito si yung Unji. Yung si Nervy Boy, ano, daming yata channel yan. Sino? Si Nervy Boy, ano yun? 9 lang naman nandoon sa ano niya. Yung bang ano niya? Nerdy Boy? Ay, yung dala niya, ano, ninja yan. Yung, meron siyang, yung main niya yung boss. Di ko makita eh. Nang nakapin. Diyan pala eh. Yan, 460 ka na.
Hello, co-host. Ay, ano, OFW. Tigil ka na ba kay, ano, kay Mami Cynthia? Kay Mami Cynthia Ringbig. Hindi pa. Bakatin mo nga sa akin. Nagbigitan kayo ng mami-mami ko yan dito sa YT. Bakatin mo nga sa akin. Palagi yan nakasupport sa akin. Mami, ano, unahan mo na lang daw si, ano, si OFW. Europe. Unahan mo na lang daw siya, magpakas ka lang para babalikan ka niya. Nainis ako sa phone ko, nakahahang na. Overcharge kasi minsan eh. Bago pa lang po. Baka nasira nung pinantahan ko yung cellphone ko. Sira na. Bago pa lang po, kakabili ko lang to. Ano na, sira na kasi sa kaka-ano ko. Sa kaka-play. Dami kong pinipili ko. Tapos, sinacharge ko minsan nakakalimutan kong tanggalin. Mega love shout out, Carlito San Pedro. Thank you for coming. Saglit lang, bigyan ka ng jacket. Sino yan? Si Carlito. Sa'yo ba yan? Bigyan ko ng jacket. Ayan, Carlito, may jacket ka na. Baba ka na ng bahay dyan. Na ano, nandito ako sa laptop, nag-play na lang. Ito kasi kahit saan ako magpunta, dala-dala ko lang. Itong laptop, hindi mo naman may dadala ito kahit saan ka magpunta. Maganda kasi pag aalis ka, dalawa yung phone mo. Kasi pag malubad yung isa, meron ka pa isa. Views ko, wala na rin. O, ano na, ubos na. Mega love shout out, Devo TV. Good morning. Thank you for coming. Ano ako muna? Ha? Ano? Katurog ako muna. Parinig ko eh. Katurog ako muna. Sige. G. Mabibingi ako dito sa ano ko, aircon. Kaya parinig.
daming paniki. Katurog-nak muna ha. Maguna ako sa'yo. Oh, sige. Kunik kay co-host Del All from Mami Century Rembek Vlog. Balikan mo na lang si Mami pag ano. Oo. Salamat, Mami Cynthia. Ma'am Ros, kakanta ako, Ma'am Ros. Sige ka. Kakanta ako. Sing ka pa? Down na ako ha. Down. Signing out ka ako ha. Signing out ako ha. Sige, salamat. Salamat. Saglit lang, Ma'am Ros. Ako naman yung kakanta. Okay, ganun. Kakanta talaga. Carlos, wag mong ibaba yung live mo. Carlos, wag mong ibaba yung ano mo, yung naka-live mo. Parehas tayo mawawala ng WH. Iba yung ibaba mo, wag yung live mo. Mega love shout out, Vlogger Boy TV. Good morning. Thank you for coming. Patawa ito si Carlos, oh. Binaba pa yung live niya. Kaloy, wag mong ibaba yung naka-live mo. Ibang video yung ibaba mo. Kaloyin tayo ni Lolo. I-ano mo yan, i-remove mo yan. Ang ingay kasi ng aircon ko, hindi wala akong marinig. Tayo muna, malamig na. Lalamig na ako. Kanta ka daw sis. Ayun, ikaw akyat ka dito, kanta ka. Marunong ka kumanta eh, kaysa ako. Hindi ako marunong kumanta eh.
Wow, short ulam ko. Ano yan? Wow, shrimp. Ang sarap. Ginataan, mami. Ginataan yan. Sarap niyan ah. Saglit lang. Sarap niyan. Ginataan. Tahimik na ang paligid. Tahimik na. Wow, sarap yan. Medyo maanghang. Guys, masuyo naman ako sa binababa ko. Baka hindi nyo pa dikit. Takasan nyo lang ng MG Waray sa dulo. Salamat. Ano pala yung ano niya? Bago ba siyang upload? Yung wala bang gustong umakyat dyan? Tahimik kasi walang kumakanta. May mag-aayuda pa ako. Maganda kasi may nagkakantay habang nag-aayuda. Etels, marunong ka ba kumanta? Umakyat ka dito. Ay, sorry.
Kakanta daw siya sa CR, pasaway. Ba't ka kakanta sa CR? Pwede yun, kumanta ka sa CR. Wala, anong nangyari sa ano niya, oy? Kanina ano yun? Ay, ilan ba yun? Minumukbang siya ni Lolo. Sobra 1K yun. Grabe yung WH niya. O, ano na lang. Sobra 400. Mami, si ano ba? Si Party Music. Minumukbang siya ni Lolo. Kanina ano yun? Yung sobra 1K yung ano niya. Yung views niya ba? Tapos ngayon 400 plus na lang. Ang laki ng lagas. Ano kasi yun yung parang mga fake na ano, yung pumasok sa kanya. Yung mga ano, yung pumapasok sa akin dito, yung minsan sa atin na isa-isa. Yun minsan yung pumapasok sa mga sa kanila eh, yung mga ano, na nakakarami sila ng views. Wala Etels, hindi pa naman kita inaayuda ako, hindi wala. Wala na akong maayuda sa iyo, naubos na yung pang-ayuda ko sa iyo. Palitan pala kita kay ano. Si ano yung ipapalit ko. Si Pastor. Kanina pa yan si Pastor kasi tipin muna natin. Ayan. Laki na ng lagas niya, oy. Okay. Saglit lang. Ayan, kakanta na ako. Asan na si Ma'am Ros? Natulog na tuloy si Ma'am Ros. Ma'am Ros, gising ka muna. Kakanta na ako. Ayan, ito para sa inyo. Huwag kayong ano ha, huwag kayong magalit kung hindi kayo nakakaintindi. Basta ito lang yung alam ko. Ayan, pagbibigyan ko na kayo. Sabay ganun. May aga sana hirap nagaan.
Kay ano nga pinirila kita pagkarukayakan. Kaya naman natin sirisyahan. Maupay gadong kundi irisyahan. Sige na sa pusuan, nag-iusan na kita. Anulusan ka, lalawdan, patas na. Palusan ka, dampugan, nasirat na. Anlamrasan ka, kalwasan, aadi na. Nag-uuyat ang katapaan sa eskwelahan. Ang humaikon sa damo kay palayman. Ang nahulog ng kapansihan sa kalipayan. Kamurayawan sa isa siya sa mga kanya. Sige na sa buntuan, magkusana kita. Ang inusan ka, lalawdan, natatas na. Salusan ka, dampugan, nasirat na. Ang lamrasan ka, talwasan, aadi na. Alas sayang na, nerdy boy. Basta sikirisis ang lawas. Never been touched, never been kissed. Mahamis ang iya kutis, ang iya lawas mayatis, ang iya panis manitis. Magbusag ang mga paa, ang iya mapula-pula. Baga-pagahin, hinog na makita. Tila kong uyan, kaigod palang sisi. Tuwid kay bata pa, ura-ura kong pamalamlin. Ang iya mga mata, ura-ura kong pagkamin. Salitan aking mga karga, puros tubig. Bisan aming laruan, dirito na kalitaran. Tungod ang aking kainlan, ginahatag ko na tanan. Pero ang diferensya, kung ako naruhayan, isa-isa nga harap, nalikay tutiya. That's never been kissed, mahamis ang iya kutis, ang iya lawas mayatis, ang iya panit manitis. Nabusag ang mga paa, ang iya mapula-pula. Baga-baga, hinog na makita. Never been that star. Thank you, Lavender.
Inintahap-tahap pasitikangan, kahit di na maantusin ingatian, handang mga karukayakan. Bahay na tuba, bahay na malawi, diri mangunguto, tirigod na pait. Kung natinaw na tubig, bakay dulang kapait, lalat ng habot, tirigod natin. Padis ng pagsinga nilaga, sinibangan ang sahasa, pinabangan ng sausawa. Paberbutang basi gustuhan, sinintahap-tahap pasitikangan, kahit di na maantusin ingatian, handang mga karukayakan. Agay na bangkero, agay na ayaw kalipat, kung kaya itong sinukat palakat. Matinaw na tubig, bakay dulang kapait, lalat ng habot ko'y tirigod natin. Tabis maras kanya sisuma, Begin brigada, Agad-agad basi gustuhan, inintahap-tahap basitikangan, kahit di na maantusin ingatian, hanggang mga karukayakan. Agay na bangkero, agay na ayaw kalipat, o kaya itong sinukat palakat. Sinaw na tubig, agay dulang kapait, lalat ng habot, tirigod natin. Hikmat yan ayaw pahuway. Salamat sa inyo. Oh, pinabigyan ko na kayo ha. Ano na, natulog na. Wala na, natulog na talaga sila lahat. Saan na yun? Natulog na talaga si Ma'am Ros, no? Hindi na talaga siya, nagising. Ma'am Ros, akala ko ba'y gusto mo akong pakantahin? Salamat, vlogger boy. Mami Cynthia, salamat. Oh, hindi nyo kasi naintindihan yun dahil yun, yung kantang waray-waray yun. Sa amin yun nakanta. Pangit ba siya? Anong tingin nyo doon? Pangit yung kanta namin? Mga kasi yun, yung mga sayaw yun, yung mga pang maramihan pang piyesta. Cha-cha. Yun yung ibig sabihin doon, cha-cha. Mga sayaw, doon sa amin. O sino aakyat? Sinong kakanta dyan? Mami, aakyat ka na? Kanta ka muna. Nerdy boy, asan ka na? O, aakyat ka na, kanta ka na dito. Kumanta na ako, ha? Pinagbigyan ko na kayo.
Ano, dugo ilong ni ano ni Mashima. Oo, maganda talaga yung mga waray-waray song, eh. Kaya yun talaga yung gusto kong kantahin lang kasi hindi ko alam yung iba yung mga kanta ng mga ano, mga Tagalog. Hindi naman ako mahilig doon, eh. Yung mga love song, hindi naman ako mahilig doon. Yun lang ang hilig ko. Yun lang ang hilig ko magkanta ako ng waray-waray. Marami yan yung mga waray-waray song. Ayan, dan sa nakapin. Thank you, Jeric. Bakit na nagdugo yung ilong mo, Bakit nagdugo yung ilong mo, Mashima? Anong mayroon? Bakit nagdugo? Okay. Turagsoy. Turagsoy sa inyo yung doon, kanta. Saglit lang, bawa kita sa mo. May premiere ka, Saglit lang, kita. Saglit si pa lang yung manahuna, eh. Napatawa ako dun kay Agoy, may premiere ka. Kailan ba to? O sa 18 pa naman, Jeric. $16 pa lang bukas, eh. Mayroon kasing si Dads bukas. Premiere. Bukas ba yun? Sa 17 pa pala. Ano ba bukas? Di ba 17 bukas? 17 or 16? Ngayon na ba? Di ba 16 na ngayon? Bukas pala yung premiere niya. Di mo maintindihan yun kasi yun, yung waray-waray song. Waray-waray song yun. Makanta. Ayan, patamsak tayo kay Dads TV. Mayroon siyang premiere bukas. Bukas sa 17. Patamsak na rin kay Jeric din. Mayroon siyang coming premiere din. Sino akyat dyan? Para kumanta. Kayo naman, tapos na ako kumanta. Sino akyat dyan? Pinagbigyan ko na si Ma'am Rose, pero tinulugan naman ako.
Hindi naman ako pinakinggan. Gustong gusto pa naman niya yun. Kala ko gising pa. Gustong gusto pa naman niya yun. Kasi ano yun, waray-waray din siya. Waray siya. Kaya waray. Ay, sandali, isasama ko pala si Mami. O, ano kung binaba mo, Mami? Iba naman to. Iba to. Yung premiere mo yan dati. Dating dikit sa nakapin. Salamat, Deo. Nasaan pala yung ano mo, me? Yung short mo. Bakit yun ang binaba mo? Aray. Tamsakan ko na kasi itong ano mo, binaba. Sige, sige, ay ano, vlogger boy. Salamat, salamat. Wala daw na naiintindihan si Mashima. Kasi ano yun, waray-waray. Maraming kantang waray-waray. Hindi ko lang kasi maano yung iba. Sobrang, yung iba kasi sobrang, yun nga, mabilis nga, yun eh. Nahirapan nga ako humabol eh. Ang bilis niya. Cha-cha. Yung mahirap dito. Nasa traffic pa po. Ay, si Tatay Rosauro.
Mega mega love shout out kay Rosario Ignacio. Thank you for coming. Good morning po. Hindi nakaabot si tatay sa ano, sa cha-cha. Tayo hindi mo naabutan yung cha-cha, nag-ano kami dito, nagsayawan. Nagsayawan kami. Parang malulubot na yan ata eh. Ulitin mo na, aba. Mawawalan ako ng boses ba kapag gising ko wala na akong boses niyan. Ito nga tong reminders na to, nakakainis. Nau-off kasi siya. Kunwari TikTok. Aba, kunwari TikTok talaga. May ano pala ako, mami, sasali ka ba sa part 2 ng ano, greetings pa? Kasi mayroon nagsidatingan na ano, greetings. Kailangan kong ano yun i-upload ko. Nasaan na to? Si boss. Nerdy boy. Hindi ko makita yung ano ni ano. Parang marinig ni tatay. Rinig yun ni tatay, oy. Si Jeric, oo, nandito si Jeric. Kasi hindi siya nakahabol eh. Nung una. Kaya ano, dyan ko na lang siya inano. Sa part 2 na lang. Sobrang haba kasi yung ano eh. Yung una. Pasaway kasi yung una eh. Kaya pala mahaba kasi ano, nagdobli-dobli. Saglit lang. Mayroon pa akong kakantahin. Isa pa, isa. Meron pa tayong kakantahin. Palit man to eh.
Hindi ko na ma-search si ano. Ayun. Sige. Pang last na kanta. Pang last. Aray ko. Ano, bakit ganito na siya? Bakit ako napunta dun? Bukas na lang ulit yung Jeric. Sandali. Mag-ano ako kasi matutulog na si Mami. Kanta pa ako ng isa. Ano yung kakantahin ko eh? Ano ulit to? Yung sayaw siya, sayaw. Maaanggar ko na naruruyag ka sa ako pag-aanhong taman kay may asawa ka naman kung padudundo mo ang naglabay nga mga panahon hurugad sa lisan kay kahigit na maarang dadako nga naruruyag ka sa akin pag-aanhong taman pampatulog Mami kay may asawa ka naman kung padudundo mo ay naglabay ng mga panahon hurugan at kalisan kay kahigit na sa ligya ayaw ako ang pagbasila kay tinalisdan mo maghanap sa sinibang siring ko pa kamunan sana ko yung naruruyag pa waray mo at lunia mas sila magkausap
Thank you, Tyrosauro. Salamat. Saglit yan na ayoko ang pagbasilan kay tinalikan mo. Naghanap aking simpang siring ko pa kanina. Sana ko'y naruruya pa. Waray mo at lumian, maski lang makausap. Kung lumisyan ka sa mo asawa, ayaw lang kasina. Iyahan sa katri, paunay sa subong, yan sa mata. Isang sa may puso, suklang ang hawa. Yan hirapan, di na mag-iso, di na mag-iso, magtatawa na lang. Kung ginisgan ka sa mo asawa, ayaw lakas sila. Iyahan sa katri, pauna sa subong, ng sarisag mata. Itang sa may puso, suklang ang tangawa. Di na mag-iso, di na mag-iso, magtatawa na lang. Itang manta sa may puso. Salamat. Miguel shoutout, Mr. 85 ETM. Thank you for coming. Ano ba to? Wala na nga akong boses. Uy, pangalawa pa lang yun. Naubusan na. Wala na nga akong boses. Uy, pangalawa. Congratulations, Random Things Vlogger. Ayan, may bago na naman tayong monetize, si Random Things Vlogger. Isang masigabong palakpakan naman dyan. Congrats ba, Random? Ayan.
Ay, para sa susunod, yung next ko ngayon kakantahin para na kay random. Pang blowout na to. Sige. Blowout. Hindi, ito na, me. Ito na. Pampatulog na sa'yo yun eh. Akala ko matutulog ka na. Eh, pampatulog na yun sa'yo eh. Ito namang pang blowout to kay random. Wala na akong boses, pangatlo pa lang kanta. Hindi tayo pwede sa ano. There's a voice in my mind and something happening. On my way to the day and tonight, so about him. It's been gone for some times, but I know I truly love him. Singing a song, hope it's up when it used to. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la just for you. If his love goes away just like my wish hiding. Sing along, maybe once, maybe twice, let's try it together. Some sweet day no one knows, so it's all I really happy. Shout a sweetest song, listen to your heart singing. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la just for you. My heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la just for you. Ayan, that's all. Thank you sa inyong lahat dyan. Ayan, tulog na mami. Tulog na mami, tulog na. Salamat, Mashima. Yan, punta naman tayo sa ano. Tatamsakan na natin. Last na yun, wala na akong boses, oy. Nasaan pala si Mr. 85 ATM? Ano yun, yung singer yun, marunong din yung kumanta. Nagkakanta yun sa niya, sa live niya. Pumupunta ako sa kanya. 85 ATM. Mashallah, si mami talaga sumayaw. Sayaw na pampagising yun, mami. Palablab naman tayo kay Mr. 85 ATM. Meron siyang bagong upload. Dikit na ba kayo sa kanya?
Sumayaw si Jimmy. Ayan, patamsak naman tayo, patamsak. Paano naman tayo dito kay ano ba to? Hindi pala ako makaka-pin. Bakit yan ang binaba ko? Meron siyang bagong upload. Nasaan na siya? Para marinig ni tatay. Yung premiere niya kanina. Kasi mami pinapakanta kita. Sabi mo kakanta ka. Ang hirap kasi pag nag-StreamYard ako, wala na tuloy kumakanta. Pag hindi ako nag-StreamYard, mayroong maraming gustong kumanta. Ano ba talaga? Pabisita naman tayo kay Rosauro Ignacio. May bago siyang upload. Si OFW Europe, isang beses lang kumanta. Matutulog na daw siya. Gabing-gabi na daw doon. Hindi ka patulog. Naka-open pa rin sila, Kantahan din sila doon sa likod. Si Basyang. Nagkanta si Basyang. Jeric, hindi ka patulog? May club shoutout, Kadmiel. Andyan ka pa, Kadmiel. Baba ka ng bahay. May club shoutout, Kadmiel. Andyan ka pa, Kadmiel. Baba ka ng bahay. Ano yan yung Team Kapuso? Nakalimutan ko kanina. Si Kadmiel ay si ano to? Sige, Mami. Salamat. Salamat, Mami Cynthia. Jeric, ibaba mo ulit yung premiere mo. Nawala na, hindi ko na makita.
Sige, may sleep ka na. Maaga pa yung ano mo, trabaho. Ayun, si tatay naman nakakit tayo. Kanta ka muna tayo. Pang celebrate kay ano. Random. May bago na namang monetize si tatay. Si ano, si yung susunod, si vlogger. Kumusta pala si vlogger? Ano nangyari sa ano ko? Nakukup lagi siya. Malaki pa ba kulang ni vlogger? Oo, malaki pa. Sagot na ni Tatay Ross. Ni Papa Ross Arroyo. Jeric, asa na yung premiere mo? Ibaba mo nga ulit. Baba mo ulit. Aray ko. Big of shout out, it is bikers. Thank you for coming.
Sayaw ka na, TikTok mo. Ano? Sayaw. Wala nang mangyayaring sayaw, mi. Kakanta na lang ako. Kakanta na lang, mami. Ayaw ko nang sumayaw. Daming kontrabida. Ay, sandali lang, bigyan kita ng jacket. Ayan, may love shoutout, Bal Parmaris. Thank you for coming. Good morning po. Ayan si Mami, patulog na yan si Mami. Buti naabutan niyo pa. Sabi ganun. Taho. Patulog na kasi yan. Naantok na yan. Nagagawang taho na lang. Patamsak lang po, guwapa. Okay po. Ayan na si Master Tago na. Ba't ka naman magtatago kay Master? Mashallah. Nasa APS Bikers, nasa South Korea ka rin. Ayan si Tatay Rosauro, sa ano yun din yan eh. Sa Korea din siya nagtatrabaho. Di ba kayo magkilala yan, Tyrosauro? Si APS Bikers. Ayan, mega love shoutout, Tita Philby Bib. Ayan, Tita Philby Bib, akyat ka na, kanta ka na. Sabi mo kasi kakanta ka. Naka-StreamYard na ako, Tita. Kaya umakyat ka na. Ay, susarang pa daw. Hindi pala tayo narinig. Palablab naman tayo sa nakapin. Baka hindi pa kayo dikit. Ayan, Cynthia Rimbic Vlog, done from Tyrosauro Ignacio. Ayan, Sir Rosauro Ignacio, thumbs up down from Jerica Mix Vlog. Mahaba harang. Skip mo na yan. Ay, nako. Bigyan love shoutout, Tita Philby Bibs. Thank you for coming. Tita, akit ka na, may StreamYard na ako. Sabi mo kakanta ka. Sige na, akit na. Tapos na ako kumanta, Tita. Ikaw na lang hinihintay. Para sa ekonomiya, host, bawal skip. Sabay ganun. Para sa ekonomiya. Salamat, Mashima TV. Sa paharang mo. Sige, random. Bye. Congratulations ulit. Ingat ka. Tita, tapos ka na sa harang. Asan ka na, Tita Philby Bib? Sabi mo magkakanta ka. Grabe siya, oy.
Hindi na siya magkakanta kasi naka-StreamYard na ako. Kagabi naghahanap siya ng StreamYard. Gusto daw niya kumanta. Mega love shoutout, Chipancho Vlogs. Thank you for coming. Good morning po. Ayan, wala na akong boses. Tatlo lang yung kinanta ko na wala na akong boses. Ayan, tita. Saan ka na, tita? Akyat na. Sabi mo kasi kakanta ka. Kaya nag-StreamYard ako. Ayan, palablad tayo sa binaba ni Sir Val Parmares. Mayroon siyang coming premiere. Ayan, nakatamsak na pala. Kanina pa pala yan. Kanta lang. Oo, kanta lang. ikaw nang kanta. Tapos na ako kumanta kanina pa, oy. Kaya lang wala na nga akong boses. Ha? Nagka-Zoom meeting asawa. Ganon. Nag-Zoom. Ayoko na kumanta, wala na akong boses, tita, eh. Ikaw yung pinapakanta ko, eh. Mga kasi yung kanta ko, pang waray-waray song. Hindi naman kasi ako mahilig sa Ay. Ayun si Mami, nagsisinungaling yan, hindi nga kumanta. Pinapakyat ko, ayaw. Mapapalayas tayo. Ikaw na daw umakyat, Tita Kelby Bills. Sige na, tita, akyat na. Kanta na, kanta. Kanina pa daw siya sa taas. Sa taas na nasa baba lang yan, hindi nga umakyat eh. Ano yung tita yung ko kinanta? Waray-waray. Kaya hindi mo rin maiintindihan. Sila nga, hindi nga naintindihan eh. Ay, nagko. Si Master, kumakanta yan. Ay, Master, Val Parmares, baka pwede namang dyan, paisa. Pwedeng paisa kumanta dyan. One more para kay tita. Kay tita Felby Bib. Napadaan sa sabunga ay nagsisikawan. Mukhang nakita na handog na pulang mukhang matapang. Ang tira ni Mrs. na dapat ay ihulog ko sana sa palagi. Aking pinista sa manok na pula. Mukhang tatamayan, nagsimulang salpusa. Manok na pula, biglang tinamaan.
nagkawang-gawang sa sanglap ng ako'y kinabahan. Hinanakatayo, patay na puruhan, ang tira muntik ba? Ay, wala na yung pera daw. Noong umuwi sa may bahay, tinatamnan. Ako'y nagsising, ubos ang mami. Darling, I'm sorry. Ako'y hinagap. Hinagap yun pala yun ano na. Pinusta. Pero ang misis ko, hindi manuko. Narati ako, pasag-pasag ang mukha ko. Ang galing ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinusunod ko. Dati rin pala siyang kampiyon sa ay grabe. Sasalpukan kami pag ako. Nakita ko ng gagawin mo, kaya pinastito ang darling ko. Dahil sa sugal, napahamak ako. Grabe pala itong kantang to. Ayaw ko nang kantahin yan. Maganda. Tapos na yan kanina. Sige, sige, mami. Ay, matulog ka na dyan. Wala talagang kakanta. Wala aakyat. Pag-enda ko, ay, wala na mga aakyat. Wala nga aakyat. Matulog na ako. Mag-enda ako. Hindi naman kayo umaakyat.
Good night, Mami. Ako nagtatanong ng sis kawalan para lakan ko'y talakay-lakayan. Salbais nga piko'y kawaray batasan. Di iyak tunay, iyak tumubukan. Ako nagtatanong ng sis kawalan para lakan ko'y talakay-lakayan. Salbahis na pito'y kawaray batasan. Hiriya bunay, iyak umuunggan. Ang kanyo na may sinuratan. Insulog niintay kay may nasinahan. Ang nasisinahan ay mauulitan. Niinday tumulakan. Taat na walay patunay. Ang kanyo na may sinuratan. Insulog niintay kay may nasinahan. Ang nasisinahan ang mauulitan. Niinday tumulakan. Saat nawaray patunay. Hindi ako marunong ito. Imamay palagyo, may ada sikrito, ang ira kahuli, bisulot hakwarto, ang sigit. Ay, ambot ninyo. Ayan, mag-end na ako eh. Kantayaw ko na. Wala na akong boses. Baka pagising ko, wala na akong ano. Sabi ng amo ko, ang ginawa mo, ba't nawalan ka ng boses? Alams na, day. Ikaw dapat, tita, kasi sabi mo kakanta ko. Ang daming ano ni tita.
Ngayon may Zoom meeting si Mister. Kahapon wala akong StreamYard. Ano ba talaga? Si tatay din ayaw kumanta. Nabibisi siguro. Ayaw ko na kumanta eh. Kanina pa ako. Wala na akong boses. Ano pala si Palive. Tita, anong gusto mong kanta? Baka alam ko. Charot, para namang marunong kumanta, oy. Ayan, busy pa daw si tatay. Ay, ito ata yung gusto mong kanta, no? Matod nila. Matod ni. Hindi ako marunong yan. Ano yan? Bisaya ba yan? Bisaya siguro yan, no? Matod nila. Hindi ko alam yan, oy. Hindi ko alam yan. Ito na lang. Baka alam ko to. Huwag yung pampatulog yan eh. Lalo tayong aantokin. Last na to eh. Sayaw din to, sayaw. Hindi ko nito. Basta din to, cha-cha. Sayaw na, sayaw. Hindi ba marunong ito eh? Mabilis pa naman. Ay, ayaw ko eh. Mabilis. Sorry. Matod nila ako hilianan na magmangga sa imong digma. Tama ba? Matod nila ikaw hilianan kaya ako'y hahakbangin kanimong kasan
Di man kutli mauday pasahin, maudahan din labaw sa bulawan, madugina kaamong ilaman sa imong bigyan. Paray dili malukman, dili pagdating. Ay, di ako marunong ito. Tama ba yan? Bisan sa isa na. Kung marunong dito, oy. Kayo sa pay dilim. Kung sa guma mo, hindi ko na talaga alam ito. Ako mabilisan natuo. Hindi na ako mabilisan natuo. Sa mga pagkamali ko. Nawala tuloy ako. Dami ko pasali sa punan. Ina ko nga dili ka matukoy. Ang mga pagkamay kong naampun. Ina ko nga dili mo sawanin. Namgo ko kasali sa punan. Yun lang, ganun pala yun. Hindi kami galaw shoutout, Ronald Vlog. Thank you for coming. Ayan, tita, pinagbigyan na kita, oy. Ayaw naman kasi umakyat. Ako na lang parating napakanta mo dyan. Thank you, Romel. Nawala tuloy ako. Hindi naman ako marunong nun, tita. Sumabay lang ako sa ano. Pang ano yun eh, pang matanda na yun, yung pang sa unang ano. Ay, Mega love shoutout. Jang TV, Mega love shoutout. Thank you for coming. Ano siyang jacket. Thank you for coming. You have moderator now, Jang TV. Hagdan tita. Oh, sure na yun, hat, sure. Sige, sure. Kasi mag-e-end na ako mamaya-maya. Sandali, pupunta ako sa hagdan ko kasi nawala yung hagdan ko dahil nagbaba ako ng mga bahay. Ayan. Sure na yun, ha? Talagang aakyat ka na. Ayan, baba ko na yung bahay, ha? Ayan. Ayan. Binaba ko na yung hagdan, tita. Sige na, aakyat na. Okay, matulog na tayo pag matapos. Tapos na siya. Oh, sige. Oh, yeah. Kakanta na si tita. Dapat ikaw na lang kumanta. Kantahin mo yung Matud nila na yun. Hindi ako marunong dun eh. Maganda kaya yun. Pag marunong kumanta. Hindi naman ako marunong dun.
Hindi naman talaga ako marunong kumanta. Ay, nagmamarunong lang naman. Ba't tayo mapindot? Gusto, kantahin niya. Kantahin mo yun. Hindi ako marunong yun. Oy. Sige nga, ano ba? Para sa susunod, marunong na rin ako. Connect ng aking. Hello! Shout out sa inyong lahat. Kanta ako ha. Sige, sige. Bisaya yun, di ba? Oo, kay Pilita Corrales ata yun. Matudnila. Ay, hindi. O, Bisaya ata yun. Naririnig ko yung kinakanta yun ng nanay ko eh. Ay, hindi ata. Kinakanta ng nanay ko. Narinig ko yan. Pina-practice ko yung chat-chawaray. Naalala ko. Mahabol. Grabe. Ang bilis. Practicing ko yan isa-isa bago ka ano. Para mabigkas ko. Naman kung ano, kung kabisado ka na talaga. Kung kayo, sanay na sanay kayo niyan ata yung kumanta. Ako hindi naman ako Bisaya, waray-waray naman ako. Ay, waray-waray. Hindi ko alam yun. Ilocano ako. Ayan, nagbabad si ano ng bahay. Malaglag naman tayo. Ano ko man. Okay, tingnan mo kung okay yung sounds. Magdikitan kayo dyan sa baba ha. Uy, ang dami mong kaibigan na ko. Ano ganito ako? Korean. Shout out sa mga Korean friend. Mga opa dyan. Opo. Okay, kanta ako. Okay na lang maingay kung hindi maganda. Tingnan kung hindi maintindihan to. Practice lang yun. Sa ng dilim, ako ay nakatanaw ng ilaw na kay panglaw. Timplahin ko lang. Kasi pag malakas ang maingay. Ay nakay isa, nais kong magpalimig sa iyo'y bayan ko. Ako kalandas na aking inahan. Isip ko'y unti-unting nawawala, nalilito ang tulad mo'y parang aso, unti-unting naglalaho, tanging hiling ko lang sa'yo'y nakaraan ay tanggapin, iyong mga harapin, bukas mo'y kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang,
buksan mo na kaibigan, sa'yo ay huwag mong sayangin ang panahon, pagkat may pintuan, kasama na ang iyong puso, di nagdadabi. Hinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo na ako, ang puso mo'y nalulumbay. Isip mo'y unti-unting nawawala, nalilibing, ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalako. Nag-e-echo siya. Shut up, napatsugan. Stay tuned, thank you. Kakabang, kaya pansin. Nagdadabi yung ano. Kaya naman yan. Yun na lang. Kalitan ko na lang yan. Kasi hindi Big love, shout nagdadabi. out. Thank you for coming. Shout out sa yung lahat. Magdikitan kayo. Please connect to our Korean friend. Yes, pwede tayo sa nakapi. Isip ko'y unti-unti nawawala. Hanap ako ng iba ha. Magdikitan muna kayo dyan sa baba. Connect, connect. Tulunod Kita. kayo ha. Ayan. Para happy. Happy together.
microphone kasi pag malakas maingay. Sana all may BA. You came to me like the dawn through the night. A shining light, the sun. Out of my dreams and into my life. You are the one. You are the Morning! one. Said I love you, but I like you. This morning I will be insane. Said I love you, but I was wrong. Feedback yung kay PLB. Feedback yung mic niya. Nagsiset up si... Isa pa. Kasi na kayo, nasando lang ako. Mainit dito, mainit. Mainit. Inantok na si Ay, nasa live po. Kung kayo magmamarites dyan. Siyempre, mga gusto mo makit Naka-live tayo, yan. naka-live. Parang madilim ako. Madilim yata. Kasi maingay siya eh. Ala. Kapag nakikita, mukha mo kay ganda, masaya ang tanawin. Nakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakasumil, nakakagulo, ang isang tulad mo. Nakakakaba, nakakala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Di mo alam, o baka naiinis ka lang. Kapag yung langit yung sumisilip, baka ka natagalit. Oras ka ba? O iniwan ka ng boyfriend mo. Kaming umahanga at di nagsasawa na ito'y sabihin sa'yo. Nakakabaliw ka, nakakaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakatutong ang isang tulad mo. Mama Ron, shut up! Hello. Ganda. Nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka. Minsan nakabaliw sa'yo. Minsan nakikil sa'yong mga labi. Kapita mo na kay pagkakilig. Device is ready to pair. Alam kung ano ang gagawin. Kapag nakikita, mukha mong kay ganda, sumasaya ang tanawin. Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakagigil, nakakatutong ang isang tulad mo. Nakakatawa ka, nakakatala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapagod ang isipin ka.
Nakakabaliw ka, nakakaaliw, nakakakilig, nakakakikil, nakakatulong ang isang tulad mo. Nakakaupaw ka, nakakadala, nakakakabay, nakakakaba, ka. Puro nakakaaling, nakakatilig, nakakagaba, nakakatulog ang isang tulad mo. Nakakaupaw ka, nakakadala, nakakasabik, nakakakaba, nakakapagod ang yan. Bahala kayo. Sana yung sila mo. Sige, ni antayin ka muna. Salamat. Yeah. Grabe ubo mo. Hindi. Parang may nakain siya doon ng hulat kayo. Tanggal. Kanta na tayo. Ikaw naman tayo, kanta. Kanta lang muna. Si Pelvis muna, spelling muna. Ano mamaya? Ano yan? Taas mo na lang yung kamay mo ha. Pag... taas na lang yung kamay ha. Ako na. Ano na pa nag-ano si MJ? Sana yun. Hindi ko na sana pinamasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin bawat ngiti nagkakayuma dahil sa akala ko'y di ako ibig sa'yo. Kumain ka na yan, nagutom ka na. No.
Ang gagawin ang utos ng damdamin para ikilig ay tibisan tunay ang puso'y sa'yo'y galing. Nais kong malaman na inibig kita, masyimatibi siya ang nais kong malaman na inibig kita. Hindi ka pa nagtaas ng kamay? Isa pa. Para sunod-sunod na i-prepare mo na lang yan sa'yo para dire-diretso na kapatid. Pag nag-ELS kasi si MJ na sa loob. Pagkakataon, namang gulo. Oh, alam na, Tis. Ang bracket. That's TV. Channel shoot out. Hello, Mark. Just hello. Hello. Hello, Mark. Hello. Nawala siya. Nawala. Hindi ko makanta pala. Sorry. Maingay. A little while. May maingay. But I love him the same way as I love you now. I think I can be with you tonight. Do I want to hold you in my arms tonight? I could take the chance, something won't be right. Baby, better measure up. We meet again some other time. Close to life, I only share my love with you. So please understand my situation. I love you, but I can't be with you. If I could be in two places at the same time, believe me, I will share my love with you.
shout out Mama Rose. Billion in the house. Shout out. Please connect to John TV. Yan. Tsaka si Lola Bungis-gis na baba ng bahay. Connect. Vlogger Boy TV. Shout out to please understand my situation. Believe me, but I can't be with you. If I could be dear. O sige na. Karaoke na nag-ads. O sige, next na. Dito lang ako ha. Mag-mute lang ako. Ilang oras ka pa? 30 minutes? Uy, nakamute ka, uy. Salamat kaya sila Yung ano, mamute. wait lang. Magkaganon. Nawala yung music sound ko eh. Music sound. Just wondering what goes to work. Just wait. Ayaw tumuloy ng music, ayaw sa akin ng music. Hello. Ayaw mag-mic eh. Hello.
Wala nating mic, wala nating mic. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Teka lang, shout out sa lahat ng nasa baba. It's time to go home now. And we've got an itching head. So I give her the car keys. And she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you were wonderful tonight. Oh, my darling, you were wonderful tonight. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hindi ata ako narinig ko ito. Hello, hello, hello. Ba't alam pumapalakpak? Wala nakarinig? Joke lang, joke. Joke lang, joke. Salamat tayo, Rosauro. Thank you, thank you, thank you. Ayuda kasi ako. Hindi ako makahanap. Hello, Marcus. Very alam mo. Hello, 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 hello. The roots from your hands. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains.
flowers and forest fountains, home along the lanes of the skylane. For this dark and lonely room, project a shadow cast in gloom. Naloko na. And my eyes are mirrors of the words outside, thinking of the ways that the wind can turn the tide. And these shadows turns from purple into gray. We're just this skyline pigeon dreaming of the open. Mataas ko yun. Sorry. Ano, nataas masyado. Fly away. Nataas ako doon. Hindi abutin. Sorry. Cut natin. Kaya. Kaya si Phelps naman. Hanap ako ng kaya ko. Mataas masyado. Hindi ko kaya. Wala nang tulugan. Siyos, ayaw na matulog. Walang tulugan. Ba't mo dilim yung ano ko dito? Kasi yung aking mga dito, mga lightman. Lightman, please, ha? Nasaan yung lightman? Madilim eh. Hindi makita ka pugian ko eh. Dilim mo. Ganda. Ano na? Maglalasong Kanta na. May naman po mga Pelvi. Maglalasong May naman na. po kayo. Surrender na. Siyos muna, Siyos. Gusto ko yung kanta ni Jose. Visayas song. Gusto ko yung Visayas song para matuto ko mag-Bisaya. Ay, waray naman yun. Yung isa yun. Yan nga, waray song. Inuha na yung ano. Di ko alam kung okay. Ay, may translator ako dito. Bibisita akong tiga Galite. Nandito sa bahay, kaya nata-translate niya. Ayun. Wala na akong connection. Ayaw. Ito yung comment ko. Inuha na yung ano. Lasang ako. Follow the sky. Don't go for the dark. Listening to the wind of change. Soldiers passing by, listening to the wind of change. The world is closing in. Did you ever think that we could be close like brothers? The future in the rain
can feel everywhere, blowing to the wind of change. Take me to the magic of the moment and the glory night, where the children of tomorrow feel away in the wind of change. Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow footsteps down the gorky path, listening to the wind of change. To the moment for the glory night, for the children of tomorrow share the wind in the wind of change. Take me to the magic of the moment and the glory night, for the children of tomorrow share the wind in the wind of change. Oh, shout out sa nandun sa mga baba, di ko kayo makikita. Isip ko nga kung ano mas okay siya pag ganit ni. Ano po ito? Oh, boom, boom, boom. Lasong ako na po ito. Baka mas okay yan pag walang isang. Ito na lang, last song na talaga to. Ayan. Baka mas okay to pag walang speaker. Ano? Kanina parang ang ingay. Ano naman? It was when I lost some. She cries when I've said she's up in the kitchen. Pwede ba 15 minutes? She's down in the bed. Whenever sorry, she knows is what to do. But he doesn't know about you. I can tell her my troubles. The next dance is right. I can make up excuses not to fool her. We can talk tomorrow. There will be such one again. But then, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. I want to tell me how to tell her about you. How can I go this whenever I'm away?
And I say if you think for every single night and day. This is easy. There someone working. I'll be home about. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, want to tell her about Ayan, thank you. Yan. Parang mas okay ata pag walang speaker. Maingay pag ano. Next. Uy, meron pa. Yan, kanino na? 3:30 na. Oh, matulog na? Matulog ka na? Tulog na. Hindi, may bisita ako naman kasi. Okay, shoutout sa inyo lahat. Salamat sa Tulog na, Ros. pag-akyat. Ingat-ingat po. Bye everyone. Bukas na lang ulit, bukas. Araw-araw naman tayo. Bukas na lang. Magbabangon ako na sa Susunod. Okay, bye. Okay po, bye-bye. Ingat po, ingat. Bye-bye. Baba na ako, ha. Bababa na ako. Bye-bye. Yan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Bye-bye. Good night na, kaya matutulog na ako. Ano na, 3:23 na dito. So, mga 2 oras siguro yung tulog ko na lang. Okay lang, at least nakatulog pa. Sige po, bye-bye. Salamat, Madam Trending Jed. Salamat po. Bye-bye po. Mag-end na po ako. Ayan, MG Waray Vlog, signing out. Salamat sa inyong lahat.